hindi po pera din natin ito eh. Pera din ng gobyerno ito eh. Hindi po ito yung unang tuntunin o ito yung uh, gawain ng Kongres. Hindi po kami hindi po kami inihalal ng mamamayan bilang congressmen or congresswomen para kami pumunta sa lugar nila at mamigay po ng ayuda. Hindi po yun ang tungkulin namin. Maaari pong sa ibang pagkakataon na ipadadaloy sa amin. Ngunit hindi po yun ang pangunahing uh, Uh, gawain namin. Kaya maaring namamali po yung ibang uh, kababayan natin na akala nila dahil sa nabibigyan sila ng ayuda, eh napakaganda na po ng ginagawa namin. Sa totoo lang, Ms. Maharlika, yeah. sa maraming pagkakataon na lumibot ang mga kasamahan ko sa mga ayu-ayudang ganito, siguro nakakamahigit na labing limang uh, lugar na, eh isa lang ang aking napuntahan. Dahil nga, meron may, may akong isang dahilan na personal, kaya lang ako pumunta ron. Ngunit hindi maatim ng aking uh, kalooban na para bang uh, ang ginagawa namin ay napapasaya namin ng mga tao dahil nakakapagbigay kami ng ayuda. Ngunit ang epekto nito ay malalim. Kapag ka ikaw ay bigay ng bigay ng mga ayuda o subsidy mm -hmm. nang wala namang uh, equivalent na production. Alam yes. mo, sa panitang huli tayo lulugso rito eh. Uh, kaya sa, sa ngayon, at ito'y pinananagutan din naman ng ating DOE. Ang ating paggasta ngayon sa isang araw, Ms. Maharlika, kailangan malaman ng ating mga kababayan ito. Ang halagang ginagasta ng ating bansa sa ngayon ay 15.8 billion pesos. Ngunit Again? ang ating, yung ating uh, yung ating income, yung ating uh, uh, nalilikom na pangkabuhayan ay umaabot lamang na 11.7 billion pesos. Sa mga meron tayong deficit na 4.1 yeah. billion pesos. Araw-araw ito. Ibig sabihin, tayo ay nangungutang ng 4.1 billion pesos per day para lang masustain mm. natin ang ekonomiya. Ibig sabihin yan, ewan ko, mga 270 million per hour. E, ganito, ang sa atin, uh, ang, ang long-term effect nito, hindi makakabuti sa ating ekonomiya maaring sa unang tingin ang mga tao sapagat naaabutan sila ng konting tulog na baka mapasaya mo sila. Ngunit sa ilang araw lang siguro yon. Ano naman ang kinabukasan nila? Ito yung magiging problema, Ms. Maharlika. Yeah. Uh, siguro mag-aagree ang mga nanonood sa atin, ang mataong bayan, talagang ginagamit itong ayuda na ito para talagang uh, i-politicize or in preparation sa darating na eleksyon kung ikaw na rin mismo nagsabi uh, na may mayroong failure sa Congress. Talagang nakikita na pinipersonal ka, pinopolitika ka, yung issue sa 125 million na konfi Inday na naipaliwanag na, kung sabi ko nga, yung 125 million is barya lang yan compare doon sa 1.4 billion a day na inilaan supposedly po doon sa flood control na hindi, na wala naman palang flood control kung bakit hindi hindi, hindi hear diyan, hindi pinag-uusapan diyan sa Congress. Yung tungkol hey, dito sa 1.4 billion na to, na flood control. Yun na yung aking uh, sinasabi rin sa kanila. Uh, mula pa nung unang pagbaha, mga tatlong buwan na nakararaan, ay nabanggit na yung mahigit na 5,000 na uh, flood control projects na yan. Ngunit biglang lumubog ang, uh, ang Metro Manila. Itong yes. huli, isang linggo lang ang nakararaan, lumubog ang buong uh, 95% ng Bicol Region was submerged uh, sa, sa tubig. Yeah. Ngayon, uh, sa kwenta ko, yung tatlong uh, taon na ginugol nila sa flood control ay umabot ng 24 billion pesos. Bakit okay. ka kung, kung talagang ito'y nailatag, 24 billion pesos, bakit 95% ng buong Bicol Region ay binaha? At ito ay parang ngayon lang nangyari. Base na rin sa mga uh, tagaroon taga roon na aking nakakausap. Ngayon lang daw nangyari ang ganito kalaw yeah. na pagbaha ang uh, uh, napinsala 95% ang Bicol region. Ngayon, ito isang bagay na hindi kinakailangan na ng ebidensya. Yeah. Kung talagang nailatag yung uh, 24 billion worth of plant uh, flood control projects, bakit 95% ng buong Bicol ay bina? at ngayon lang nangyari ito? Kung kailan kaya naglatag ba ng ganong kalaking halaga? Doon ka pa babahay. Eh, no, sabi ko, ito yata ang mas mabuting atupagi ng Quadcom. Yes. Kasi ang Quadcom, kahit wala ng resolution siguro, wag na kayong maghintay ng petition o kaya ng complaint o ng sumbong o ng anumang, uh, anumang pasabi sa inyo. Pwede nyo i-adapt ito Uh, sa inyong uh, kapangyarihan na tumawag moto proprio, ibig sabihin kahit walang pasabi kahit walang complaint kahit walang resolution sa sarili nyo na akuin na ninyo sapagkat malala na ang problema eh ayaw okay. nila uh, Ewan ayaw ko kung merong uh, merong mag uh, merong magtatangka isa man sa kanila baka yung karamihan sa kanila eh uh, magkaroon ng problema kapag siniyasat ang bahagi na yan. Yeah, uh, kitang-kita po 'yan ng uh, taong bayan ang uh, problema talaga dyan sa ating bayan ano. Gumatanong ko lang, uh, what is your view sa approach ng uh, Marcos Jr. dito sa uh, calamity preparedness? Kasi nakita ko, nakita ng taong bayan na uh, hindi naghanda, kaya mas dumami yung uh, yung casualties and also yung mga uh, na biktima talaga na ano yung mga bahay dahil walang ano preparedness like three days, four days before the bagyo. At walang, based ito sa social media, walang mga nakastandby na mga rubber boats para i-rescue yung ating mga kababayan. Then, narinig natin ang presidente during the briefing, during the day or after the, the, the calamity palang nagbi-briefing, tapos hindi niya alam yung gagawin niya. For sure, nakita niyo po yun. Ano yung pakiramdam mo bilang isang lingkod bayan na meron tayong well, it's not leadership, meron tayo tayong gobyerno na ganun yung klaseng approach sa problema ng ating bayan? Una muna, nalulungkot ako uh, Ms. Maharlika, sapagkat ang buong akala ko ay naka-standby lahat yung mga programa na kung tawagin yeah. nila ay disaster prevention, yeah. merong mitigation, merong uh, adaptation, lahat ng ito eh. Ngunit mm -hmm. ang lumilitaw ngayon ay ipinangangalandakan na lang ay kinakailangan maging resilient tayo. Alam mo yung terminong resilient, yeah. maganda din 'yun eh. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, puro resiliency na lang ang pag-uusapan natin. Palagi ko ang pangulo dapat ay maging uh, maging uh, decisive na doon sa doon sa pagtawag ng uh, ng mga aksyon sa mga taong may kinalaman sa lahat ng ito. Ang nakikita ko ay masyadong mabait ang ating uh, Pangulo, uh, Ms. Maharlika. Yung kabaitan na yun ay hindi nakatutulong sa kanya sapagkat uh, ang mga tao ay naghahangad, naghihintay ng uh, kagyat na lunas sa mga problema ang kanilang uh, kinasasangkutan, katulad ng uh, pagbaha. Kung nandun yung mga tinatawag na mitigation, kung hindi man prevention o kaya adaptation, eh bakit na, parang nabulagana naman uh, alam ko meron nga meron may, meron pa noon na nabalitaan ko na nakabili tayo ng isang uh, hindi ko alam, hindi ko alam ang pangalan nito eh parang instrument ng DICT na kung saan ay nakikita nila may mga may mga drones na like satellite at na ginamit dito parang one billion parang satellite dito uh -huh. na nakikita nila yung lawak ng uh, ng lawak ng pinsala na magaganap kaya puwede silang magano eh, pwede silang mag uh, magpundar kaagad, magpreposition ng mga bagay-bagay na kakailanganin o kaya maihanda yung mga communities na maaring tamaan ng mga pinsalang ito. Parang hindi ko nakita lahat itong mga ito eh, pati yung pagbibigay ng provision ngayon, kanya-kanya na kami. Uh, katulad sa panig ko, sa aking malit na magagawa, yeah. napadala na, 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 na rin kami ng kahit ano. So eh, walang walang uh, straight walang o kaya yung comprehensive na pagtulong ang, ang aking nakikita dito ako nalulungkot at uh, nawawalan ng ano ng uh, parang nawawalan ako ng pag-asa well uh, uh, sorry congressman Marcoleta, magdi-disagree ako sa iyo na uh, mabait ang pangulo i don't think po na mabait siya uh, i believe kargado po siya dahil ang video ay pina-authenticate ko dito sa Amerika kung saan ay gumagamit siya ng hindi ng white powdery substance. Actually, uh, leading to that ano uh, sentiment uh, mag agree po ba kayo uh, kung Marcoleta na dapat lahat ng mga politiko na sa sabak o kakandidato ay magpa-hair follicle test? Pwede naman yun. Uh, ang nagiging problema lang kasi, eh, yung ating saligang batas talaga, walang requirement na ganun eh. Kaya hindi natin maipilit yun eh. Hindi sila Ngunit, pwedeng palitin. Sa voluntary basis na lang sana, ay uh, lahat ng maari pang gawin para lang matukoy natin na uh, ay, ay, lahat ng kakandidato ay walang kinalaman o hindi nakagamit mm -hmm. ng kahit anong uh, droga o mga bagay-bagay may kaugnayan. Ayan, paya, payag ako doon. Ang problema mm -hmm. lang, hindi natin mapanagutan talaga. Hindi natin sila mapilit. Yeah. Ah uh, yeah, naintindihan natin yan. Kung mainit at pinag-uusapan ngayon social media mainstream media ang revelasyon ni Colonel uh, Hector Grey Heldo uh, I hope tama 'yung pagkabanggit ko kung, kung napanood din niyo kagabi doon sa hearing sa Blue Ribbon Committee na kung saan po ay isiniwalat niya na during the quad uh, hearing ay inimpluensyahan siya o hinimok siya ni Congressman Dan, uh, Dan Fernandez and Congressman Benny Abante para aminin doon sa hearing na yon na yung reward system na in ni Garma at iba pang mga resource person doon ay uh, there's such thing na may nagi exist sa Davao o sa Pilipinas na inuutusan ng Pangulong Duterte na magpa you know mag mag execute ng isang tao at babayaran o re-rewardan. So, in po ni Colonel uh, Hector kahapon na talagang pinil pinilit o inudyokan siya. Kaya nga sabi ni Pangulo doon ay kakasuhan niya ng subornation of perjury. So, nakakagimbal po yon kung na may dalawa tayong lingkod bayan supposedly, kongresista na pinipilit o talagang inuutusan itong ito, uh, police pa ito for 30 years in service na ito na lingkod bayan din. At kung narinig niyo po, napanood niyo, ano yung sentimiento niyo at ano ang maibibigay nyong info dyan para sa taong bayan? Sana hindi totoo yun, uh, Ms. Maharlika. Kasi kung totoo yun, ay napakaseryoso ng akusasyon yun, ay dapat maimbestigan din. Kasi unang-una, yes eh hindi naman dapat mangyari yung ganon. Kaya na kaya nga sila gumagawa ng uh, investigasyon kahit na nga ako ay ayaw na nga sumama diyan sapagkat hindi ko nga makita yung direksyon at yung yeah. mga tuntunin na hindi na nakabase sa tinatawag nating mga due process at maski na sa aming mga nakalatag na tuntunin ay marami na ring hindi na, natutupad eh. At ngayon nagkaroon ng uh, akusasyon ngayon tungkol sa bagay na yan Yes. Uh, para sa akin ay masusing uh, suriin niyan sapagkat uh, mabigat yung akusasyon ng uh, polis. Uh, kung totoong uh, uh, sila uh, siya ay uh, sinabihan para gumawa ng isang bagay na labag sa kanyang kalooban, na tinuturuan ng gumawa ng testimonyo para lang pasamayin ng kahit sino, mm -hmm. ay napakabigat ang na kasalanan niyan. At yan ay, ay hindi, hindi pwedeng palampasin, eh, Ms. Maharlika. Okay. Uh kung sinabi ni Pangulong Duterte, magpa daw siya ng case doon sa dalawa, pero sa, sino po ba dapat ang mag-initiate na magkaroon ng pag-iimbestiga sa Kongreso man sa Sino po ba dapat or anong committee? No, eh, dapat yung uh, yung uh, ethics committee kaya lang yon ethics lamang yun. ano eh, eh, etong akusasyon na to ay may uh, meron ng uh, meron ng criminal responsibility ang pinag-uusapan yes. dito eh sa mga pid maski sa aming uh, sa uh, uh, institusyon eh, meron kaming ethics committee para na ipasimulan ngunit ang ganoon lamang uh, kung ano ang ipapataw na na parusa halimbawa kung mapatunayan totoo ang nangyari na okay. ma-expel lamang isa sa amin ngunit merong uh, meron criminal propensity itong nangyari ito kaya merong pananagot kriminal kung iyan ay mapatunayan yeah So alam nyo po lahat ng pinag-uusapan natin dito, it all boils down kung gaano nahihirapan ng ating bayan. Kawalan ng trabaho, pagtaas ng bilihin. So uh, I, I believe na kapag po kayo ay nasa Senado na talaga, magiging effective kayong uh, a senator. So paano po ninyo maia-address itong uh, pagtaas ng bilihin? at kawalan ng trabaho ng ating mga kababayan na patuloy na nasasadlak sa kahirapan? Ang unang ang ipinipilit kong gawin ay yung pagpababa ng presyo ng kuryente na kaya naman nating gawin. Ang isa sa kaugnay na aksyon dyan ay siguro kailangan tanggalin na natin ang buis na binabayaran tungkol sa kuryente at saka yung buis na binabayaran sa petrolyo. Tayo lamang ang bansa kasi na nagbubuwis ng petrolyo at saka noong kuryente. Kaya lalong bumibigat at tumataas yung presyo ng kuryente. Ang gawin na lang natin, uh, kaya na kailangan ang Department of Finance gumawa ng ibang paraan kung saan niya kukunin ang buwis hindi doon sa mismong kuryente na dito ay nakapagpapalala ng bigat ng uh, uh, mga gastusin ng mga consumers. Lalong-lalo lalo na itong mga... Uh, ang uh, kababayan natin mga residente mabuti na lang kung nasa siguro yung uh, sektor ng uh, uh, commercial at saka industrial na gumagamit ng kuryente total mayayaman naman yan ay uh, yung system loss kahit huwag nang alisin yan Ngunit pagdating doon sa mga households na may hirap lalong-lalo na ay naga-average na gumagasta lang ng 200 uh, kilowatt hours per uh, per month ay yung system loss napakalaki niyan eh Lalo lalong na sa probinsya, yung mga electric cooperatives, ang system loss is 14% of their bill. Eh dito naman sa Maynila, uh, sa Meralco, mga 9% 'yan eh. Ang laki, ang laki ng uh, ng system loss kung ang pag-uusapan ay yung yung total na pagbayad mo sa sa ano, sa presyo ng uh, kuryente. Pag naibaba natin 'yan at uh, nakapag uh, nakapag uh, inganyo 'yan ng maraming mga mangangalakal, mga, mga mga negosyante na magtayo sila ng ating uh, ng mga tanggapan at mga mga factorist dito sa ating bansa. Ay nakikita ko dyan ang ang magje-generate tra na, tra na, tra na trabaho ay talagang maramihan. At pagkatapos na mag-generate ang maraming trabaho, eh siyempre eh, magiginhawaan yung uh, yung uh, yung ating mga pamilya sapagkat meron na silang mapagkukunan bangkus pa sa abukod pa dun sa maraming mga produkto at mga serbisyo makikreate kasi po pag pinababa natin ang kuryente yung pong production cost ng isang uh, ng isang uh, uh, kumpanya ay ay talagang bababa uh, siguro kung hindi man kalahati kasi ang production cost na maggagaling sa kuryente masyadong malaki yan at kapag nainganyo nga po siya at nainganyo siyang magtayo ng maraming kumpanya diyan Diyan pa lang tayo, diyan pa lang tayo makikinabang. Pagka po nawala yung presyo ay yung uh, mga tinatawag nating buwis sa petrolyo at saka yung sa kuryente. Yung banner inflation na tinatawag na nanggagaling po sa pagkain at saka dyan sa petrolyo. Yan ang bababa. Yan po yung mahirap kontrolin eh. Yung pong core inflation, dalawa po kasi ang inflation natin, yung core inflation at saka yung banner. Yung banner po, yun na nanggagaling sa pagsirit po ng presyo ng pangunahing bilihin kasama na dyan ang pagkain. Kaya okay. po kapag kaya na ina-address natin, unti-unti po nating may bababa ang inflation sa ating bansa. Kasi ang mangyayari po niyan, yung manufacturing sector ang mismong lalakas. Ngayon po kasi ang manufacturing sector mahina po eh. Ang ating ekonomiya ngayon is consumption driven. Sapagkat puro ayuda po eh. Walang katapat mm -hmm. ng production. Paano ka magpo-produce? Kailangan po gumiling, gumiling yung makinarya ng ating manufacturing. Kapag ito po ay production driven, diyan lang po, diyan lang po giginhawa ang buhay ng ating mga kababayan sapagkat mapapayabong natin ang economy natin. Unti-unti po nating gagawin, pero yun po yung direksyon na dapat nating tahakin. Bantayan po natin 'yan.